So first time ko makakakita ng panda, koala, flamingo at kung ano-ano pa dito sa Taipei Zoo. Madali rin lang naman yung puntahan from Ximending Station. Kailangan mo lang sumakay ng train. Eto yung instructions. And pagdating doon, hindi na tayo nagbayad ng entrance fee since kasama na yan sa ating Taipei Fun Pass. At yung bumungad agad sa atin ay itong mga napakagandang flamingo. Baby pink talaga yung kulay. Sinunod namin agad itong mga koala. Karamihan sa kanila tulog pa. Meron silang ilalabas na pa isa-isa for up close encounter pero ang laki rin pala para kang may buhat na baby. Maghapong lakaran yung pagpunta dito so make sure comfy yung shoes and outfit nyo. Nakakita ako dito ng mga unggoy in different shapes and sizes. Yung iba ang liliit, sobrang cute at first time ko lang talaga makita. Merong isang area dito na parang malaking dome. Yung tawag nila dito something like a rainforest sanctuary. May nakita ko iba't ibang klase ng pagong tapos yung mga birds dito may iba't ibang kulay, napaka-vibrant. And it's one of the rare cases kung saan hindi nakakaawa yung mga hayop na nasa zoo. Kasi hindi sila nakakulong sa masisikip na cages and they have more than enough space to roam and explore naturally. Marami rin ditong fish. Yung iba sobrang lalaki. Ang hirap lang kuhanan kasi madilim yung ibang area. And speaking of madilim, meron din silang mga nocturnal animals. Sa totoo lang, ang daming mga species na hindi ko ine-expect na makikita ko sa pag-visit ko dito. Eto naman yung mga poisonous frogs na napakatingkad ng kulay. Medyo mahirap lang kuhanan kasi ang liliit niyan, wala pang half-inch yung size nila. After sa Rainforest Sanctuary, dumiretso kami dito sa mga panda. Dahil bukod sa excited kaming makita sila for the first time, kailangan din namin magpalamig kasi naka-air condition yung area nila. After nyan, balik tayo sa lakaran. May nakita kaming iba't ibang species ng mga elephant. Meron itong mga cute size at meron din ng mga talagang malalaki. Tas meron pang parang tusk. Meron ding iba't ibang itsura ng mga camel. And I try my best to capture as much as I can pero marami pa rin talaga akong hindi nakuhanan. Meron din ditong penguins pero parang nabura ko yata yung mga video so hindi ko mailagay dito. First time ko ring makakita ng rhino at dito mapapanood mo silang kumain. And meron din sila dito ng white rhino and yung black rhino. Buti na lang at meron ding mga food vendor sa loob so nakabili tayo ng strawberry shake para magpalamig. Habang patuloy pa rin tayo sa paglalakad, nakakapagod din ha. So nakakita rin tayo ng hyena, zebra, may isang enclosure na napakaraming gorilla sa loob tapos meron ding mga hippo. At itong isang to mukhang pagod yata sa buhay at natulog habang naliligo. Ang ganda rin itong deer na to. Tignan niyo yung color and yung stripes. Meron ding sun bear at pinanood namin yan umakyat sa puno. Tapos merong natutulog na cheetah. Parang wala akong maalalang tiger. Tapos etong lion ang tagal naming inaantay na humarap kaso suplado. Sa sobrang lawak nito at dami nang makikita mo, may ilang area pa kaming hindi na visit pero kami na lang talaga yung sumuko. Nainggit pa kami dito sa mga senior citizen na merong electric wheelchair. Up next, sasakay tayo dito sa mga cable car na tinatawag nilang Maokong Gondola.